Hello guys! Welcome back to my channel, and today's video is all about my PR unboxing haul. So let's go ahead and begin with the video. So na-miss ko talagang gawin itong mga videos na to. Itong pinapakita ko sa inyo yung mga products na pinapadala sa akin, ng mga nire-review ko, mga pinapost ko sa aking social media. So let's begin! So, if you're watching my vlog, alam nyo doon na I am in a hunt to find the best mascara na waterproof para sa aking teeny tiny lashes. And nagamit ko na to, itong kanilang Perversion Volumizing Waterproof Mascara. And so far, ito yung favorite ko. I've been using it ever since pinadala nila sa akin to. And yes, it really holds the curl. It's waterproof. And yun yung pinaka talaga hinahanap ko sa isang mascara. Kasi ayoko na nagsasmudge. Ayoko nang nagtatransfer sa aking lower lash line. So, sobrang nagustuhan ko to kasi hindi siya nagsasmudge, hindi siya nagtatransfer. And it lasts sa akin kahit na umabot ako ng 8 hours sa trabaho ko, naka-curl pa rin yung lashes ko. So, pinadala din nila ako nitong regular na Perversion mascara na hindi waterproof. And also, hindi ko alam kung bago to, yung kanilang waterproof eye pen. Ito siya, ayan. Ginamit ko na siya sa isang tutorial pero hindi ko pa siya natitest out kung tumatagal siya or nagsasmudge siya or kung waterproof siya kasi hindi ako gumagamit ng eyeliner on a daily basis, yung mga liquid eyeliner ha. Dahil nga, ewan ko, parang feeling ko masyadong glam. Yung makeup lang pag gumagamit ako ng eyeliner. So, kapag nag-tutorial ako, ganyan, or kapag nag-film ko ng video, doon lang ako gumagamit ng liquid eyeliner. So, yeah, so far, yun. Ito yung aking favorite na mascara. Next is from Sally Beauty, and nakita niyo na to sa aking Instagram, and ito yung ginamit kong pang kulot ng aking hair. So actually hindi siya kulot na kulot, parang wavy lang, and this is the Ion Copper Deluxe na hair straightener. Ayan siya. So it's very different from your usual na straightener kasi it's made out of copper. Ayan. So mabilis siyang uminit pero hindi siya nakakasira ng hair. Yun yung maganda sa kanya. Tapos hindi siya yung kagaya ng mga ibang hair straightener na meron ako na kapag ginamit ko, amoy sunog yung buhok ko. Yun. So ito is maganda siya. I've been loving it so far. And gusto ko yung mga ganitong wave lang. Dahil nga summer, di ba, mas maganda yung parang beach waves lang na look. So, yeah. And nagpadala din sila ng dalawa pang product. They sent over this Ion Heat Protectant Smoothing Spray and Leave-In Conditioner. Ayan. So, this one, itong Heat Protecting Smoothing Spray kapag gumagamit ka ng hot tool sa buhok mo, like pang kulot, pang straight, ito yung ini-spray ko. Or, ito naman is Leave-In Conditioner pagkatapos kong maligo, pag damp yung hair ko. Ito yung aking nilalagay sa buhok ko. Next guys is mga packages from Derma E. So itong mga nakaraang buwan, wala ako natatanggap na packages sa kanila pero this time dalawa yung dumating. So yung first package na sa banyo, kaya hindi ko na nadala dito ngayon kasi ginagamit na namin. It's a shampoo and conditioner and it's for itchy scalp. Tinry ko na siya once kasi kung hindi nyo maaalala sa aking vlog, kinuwento ko na nangangati din yung aking scalp dahil nga kapag pinagpapawisan ako, tapos inisprayan ko ng dry shampoo para nagbi-build up yung product sa hair ko, tapos nangangati din ako. So, ginamit ko na siya for siguro mga 2 beses or 3 beses. And sobrang lambig niya sa ulo. Meron siyang cooling effect. But yun nga, hindi siya appropriate kung meron kang colored hair kasi hindi ganun kalambot yung feeling. But again, hindi ko yung gumagamit noon. So, let me know kung gusto makita ng review kasi siya yung gumagamit ngayon lately. And now, for the second package na pinadala ng Derma E, I have here their newest Tinted Moisturizing BB Cream with SPF 30. And ito na-review ko na rin sa aking Instagram account. So, pinadalahan nila ko ng 1, 2, 3, 4, 5 na shades. And dahil nga meron na ako nito, binigay nila sa akin nung nagpunta ako sa Ipsy Creator Day. So, meron na akong para sa akin. So, ito, yung iba dito, ipapamigay ko, ipapag-giveaway ko. So, just stay tuned guys for the rest of the giveaway prices na ibibigay ko. And then, for the giveaway mechanics, nasa aking description box. Next guys is my BOXYCHARM. So ito yung for the month of June. And ang theme nila is BOXYCHARM Getaway. Ayan. And actually itong makeup look na to, ginamit ko is yung mga products na nandito sa aking BOXYCHARM. Except this one kasi this is the Skin & Co. Whipped Cleansing Cream. Ayan, hindi ko na ginamit to kasi usually ang ginagawa ko lang talaga sa video pag BOXYCHARM is mga makeup products. So first is itong no problem, hindi ko masabi, Prime Essence
Ayan, from Touch in Sol. Ayan. So, I think this one is better for dry skin. Nagustuhan ko siya kanina. Ang ganda niya. And ang maganda dito is hindi lang siya makeup kasi meron din siyang skincare benefits. So, yeah, hindi ko alam kung magkano to, but it's a Korean product kasi nga Touch in Sol. Next is mga lip product na pinadala nila. First is itong Dirty Little Secret na lip liner. Ito rin yung gamit ko sa lips ko. Ang shade nito is Rosy Posy. Ayan. Tapos, pinatungan ko siya nitong Dominic Cosmetics na lip gloss. In fairness, maganda siya. Yung combination, diba? Lakas maka-fresh. Very summer. And ang shade nito is Peach Tea. Ayan. And last is itong Tarte BU Natural Eyeshadow Palette. Ayan. Ang ganda nung packaging. Very summer, tropical. Ayan. Pero ito yung itsura niya sa loob. Ito rin yung ginamit ko sa aking eye look for the day. Ayan. And hindi ko pa nakukuha yung aking BOXYCHARM. So, if ever na dalawa yung makuha ko nga eyeshadow palette ng Tarte, I will be giving away yung isa na nasa BOXYCHARM ko. Pero hindi ko pa kasi alam kung ano yung nasa BOXYCHARM ko. Ito kasi yung PR na pinadala nila, yung BOXYCHARM is yun yung binayaran ko. Yun talaga yung nakasubscribe ako. So, I'll let you know. Siguro I'll be posting the video or yung update sa aking vlog kung ano yung nakukuha sa aking BOXYCHARM. Next guys is a package from Suway. And yung iba dito is nagamit ko na. Actually, nagawan ko rin ng video yung bago nilang cactus mask. Sobrang ganda nun kasi pag meron kayong mga redness and all, syempre ang hinahanap nyo sa isang face mask is yung mga soothing or yung anti-inflammatory na mga face mask. So, yun yung hanapin nyo, FYI. But, ito yung mga pinadala nila. Ito, bago lang to. Lemon Sherbet Mask. Tama ba? Sherbet Mask. And then, I have here the Sweet Pink Bubble Mask. Ayan. And then, itong mga ito is mga lumang product na nila. Pero, pakita ko pa rin. This is the My Collagen Hydrogel Lip Patch, Juicy Mango Glow Mask, Anti-Pollution Mask. Ito mukhang bago lang. And then, the Peel and Glow 2-Step Mask. So, again, I will include some of these sa aking giveaway. Next is from the brand Osmosis Beauty. And nagpadala sila nitong lip glaze. Actually, it's a plumping lip gloss. Pero, nakalagay siya sa tube. Ayan. So, it reminds me of the lip injection ng Too Faced kasi ganun yung feeling niya, parang nagnanam na nagtitinggal yung lips mo tapos nagpa-plump siya, plumping effect nga, yan. And yun nga lang, nakalagay siya sa tube, hindi siya yung merong dog foot na applicator, pero sobrang ganda niya kung gusto niyo ng mga lip gloss. Kung gusto niyo ng mga shiny na finish na lip product, you'll love this. Yeah, unfortunately, hindi ko na pong available sa Pilipinas. I've seen this sa Walmart yata, hindi ako sure. Pero, lalagay ko sa aking description box ko sa mga kabili nito. Next, guys, is from Elemis. And ito, sobrang tuwang-tuwa ako kasi, my gosh, napadala ako ng Elemis. And it's one of the biggest skincare brand na meron sa Sephora. And sobrang mahal din niya. Oh my gosh, nagulat ako na itong tatlong to, $250. Oh my God. Pero na-try ko na siya. Kung napanood niyo yung vlog ko, I'm sure alam niyo na yung aking verdict dito. But pinadala nila ako nitong Pro Collagen Collection nila. This is the eye treatment. And then I have here the Overnight Matrix. And this one is the Marine Collagen. So, collagen, kung di nyo alam, it's best for mature skin kasi nga collagen, di ba? Pero, para sa akin, okay lang na gumamit ka agad ng mga ganitong product para ma-prevent mo yung mga wrinkles, ganyan, habang bata ka, di ba? Why not? Next, guys, is from Art Naturals. And, oh my God, so very excited ako dito kasi I've been wanting to get this. This is the Crystal Rose Quartz Roller. Ayan, di ba sabi ko nga, napanood ko yung video ni Kim Chu. Di ba? Jade Roller naman yata yung sa kanya. Di ako sure, di ko matandaan. Pero, yeah, sobrang excited ako dito. Oh my gosh, ganito pala itsura niya. And mabigat siya ha. Akala ko parang plastic siya. So yeah, maganda siya kapag ilalagay mo muna daw sa fridge para medyo malamig. Tapos yun, gamitin mo sa mukha mo para mag-close yung mga malalaking pores mo. So I can't wait to try this one. This is from Art Naturals. Nagpadala din sila ng dalawa pang product. This is the Rose Water Toner with Witch Hazel, Aloe Vera, Rose Flower, and Grapefruit. Ayan. Again, rose water. Kung meron kayong redness, ganyan.
Yun yung mga hanapin nyo sa mga skincare product. Kasi yung rose water, meron siyang anti-inflammatory, nakabawas siya ng redness. Next is this vitamin C age-defying serum. Ayan. So, at vitamin C, alam ko, sikat na sikat to sa Pilipinas. Pantanggal ng mga dark spot, mga pimple marks. Yan, pampabrighten ng ating skin. Next is from Tokyo Milk. And kung hindi nyo alam, yung unang pinadala nila na Songs of Siren yata yung pangalan, na perfume and lotion. Sobrang gustong-gusto ko sila. Yun yung ginagamit ko everyday na perfume. Ito naman is yung amoy niya is parang vanilla na merong shea butter. Parang ganun yung amoy niya. So kung mahilig kayo sa mga vanilla scented or matatamis na fragrance, magugustuhan nyo to. And maganda din dito sa Tokyo Milk is parang wala silang katulad. Hindi mo siya basta-basta mahanap sa mga department store or sa store, sa Ulta, ganyan. Kasi very unique talaga yung amoy nila. Next guys is from ColourPop. Sobrang cute ng box and ang laman nito is yung kanilang 5th year anniversary na mga products. So first is itong main squeeze na eyeshadow palette. Sobrang ganda din ng packaging. Watermelon vibes. So ito yung itsura ng main squeeze na eyeshadow palette. I also have here a Super Shock pressed pigment in the shade Birthday Treat. And this one is ano ba to? Glittery Obsessed na body glitter in the shade Trippin' on Skies. Ayan. White lang na parang medyo may iridescent. Ayan. And then I have here the Dear Summer Bundle. So, meron itong mini Glittery Obsessed na body glitter and Supernova Shadow. Yun yung gusto kong itry nila. Yun yung gusto kong itry na product nila. Itong Supernova Shadow. Di ko pa kasi natatry yun. So, I can't wait to try it out. And then, meron akong tatlong lip product. First is itong ultra blotted lip in the shade Swing Away. And then next is ultra matte lip in the shade Melonade. Yan. And last is a ultra glossy lip in the shade Fresco. Yan. So, that's it guys for my PR unboxing haul. Let me know in the comments below kung meron kayong request na video. And of course, for the giveaway, I'll be showing sa inyo yung mga products na makukuha nyo for this giveaway. Again, kung gusto nyo sumali, check out the description box. Thank you for watching guys and I'll see you on my next video.